guys, welcome to my channel na The J Vlog Stories, and today mag-unbox tayo ng iMac 21.5-inch 4K display. Ito siya. Tara, unbox na natin. So yan guys, simulan na natin buksan tong computer. Ingat-ingat lang guys sa paggamit ng knife. So ito siya. Yan, makikita natin yung logo niya dito, iMac. Tada! Ito siya, 21.5 inch. Yan, Retina 4K display. So, tanggalin natin yung niya. Sa box, merong box. Ayan. Ito yung isang box. So, ito siya. So, guys, ito yung taas niya. Ayan, iMac. So, ayan yung handle niya. So, ito yung specs niya, guys. 21.5 inch iMac Retina with 4K display, 3.0 GHz quad-core Intel Core i5, 8GB ang RAM niya, 1TB ang hard drive. Yan, may FaceTime siya. Yan yung mga specs niya, guys. So, ito yung harap niya. Yan, makikita nyo yung box. Sorry guys, medyo mahirap i-unbox to kasi malaki siya eh. Ito yung likod. Ayan. Yan yung likod niya. So ayan, simulan natin i-open. So ayan guys, open ulit natin yung box. Ingat-ingat lang sa paggamit ng knife. So, pag open natin ng box, ayan siya. Ito yung keyboard niya, tsaka yung mouse nandito. Ayan. Designed by Apple in California. Styrofoam. And of course, yung yung computer. Ayan siya. Chanel. Alisin natin. Kaya wala nang laman yan. So, ayan siya. Sabi muna natin. Ito yung likod niya. Hirap unbox ito guys. Ang laki. Meron siya tatlong USB sa likod. Tapos, Thunderbolt. Tapos, Ethernet. SD card. Tsaka headphone jack. Ito yung stand niya. Kaya yung logo niya. Apple. So tayo sa niya. Ayan, yung designed by Apple in California. Ito yung keyboard and mouse. Ayan. Ito yung keyboard. Ito yung mouse niya, yung magic mouse. Ito. Ito yung mouse. Ito yung keyboard. Ayan. Charger. Nung keyboard tsaka mouse. Yung saksakan niya, ito. And mga manuals, mga hindi naman binabasa dyan.
Yan, iMac. Punasan, tsaka syempre yung stickers. Ayan. Ito yung stickers. So guys, doon na naman po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to like and share. And also subscribe po to my YouTube channel for more upcoming videos. And like me on Facebook at JVlog Stories. At huwag niyo kakalimutan i-click ang bell icon for notification. Once again, this is Joe from the JVlog Stories and have a great day. Bye!